si Vice President LENI Robredo. She likened the denial of ABS-CBN franchise to the closure of a network in the hands of a dictator during the martial law. And I will quote her, "Akala ko noong tayo ay lumalaban sa diktator ay natuto na tayo ng mga leksyon, pero nauulit ang kasaysayan. Yung aral mauulit din." Secretary, is the denial of ABS-CBN franchise a dictator move? ETV Online Channel. In the service of the Filipino online world. Narinig niyo po ang mga tao na inatasan na ating presidente para labanan talaga itong kalaban nating COVID-19. Ang ating strategiya sa matinding pagsubok ng COVID-19, mas malawakang targeted testing, mas maraming isolation centers, mas matinding tracing, at mas matinding treatment para sa mga nagkakasakit. Lahat po yan sa ilalim ng NTF, sa ilalim ng ating Chief Implementer, Secretary Galvez. Now, alam kong maraming magtatanong sa atin, pero siguro po dahil inaasahan natin maraming tanong dito sa ating 5 resource person, sasagutin ko na po ang issue ng ABS-CBN dahil ito po yung kauna-unahang press briefing matapos po magkaroon ng desisyon ang House Committee on Franchises sa ABS-CBN. Sa mulat-mula po, sinasabi ng ating presidente, neutral po siya sa issue ng ABS-CBN. Dati po, meron siyang hinanakit, nagpatawad na po ang presidente, at nagdesisyon na po ang Committee on Legislative Franchises ng mababang kapulungan. Wala pong ibang ahensya ng gobyerno na makapagbibigay ng prangkisa kung hindi ang House of Representatives. Dapat po magsimula dyan, at sang-ayon po sa rules ng House of Representatives, kinakailangan paboran ng House Committee on Franchise bago po makarating sa plenary. Sang-ayon o tutol man tayo rito, dumaan po sa proseso, at yan po naging desisyon ng komite, kinakailangan po respetuhin ng lahat. Mayroon ba hong malaking kawalan dahil hindi nabigyan ng franchise ang ABS-CBN? Aaminin ko po, meron po. Dito po sa Office of the Press Secretary, mas matindi pong interview ang gagawin natin dahil nawala po yung pinakamalaking reach para sa dissemination natin. Pero ganyan po talaga, tatanggapin lang natin ang desisyon ng Franchise Committee dahil yan naman po ang nakasaad sa ating saligang batas. Patuloy na po tayo sa ating open forum. Joyce Balancho of DZMM, please. Yes po, good afternoon Secretary at sa mga iba po nating guests. So July 30 na po ngayon, only 2 days before ang desisyon ng gobyerno on new quarantine classifications, and we still see huge numbers of infected nitong COVID-19. Just today, more than 2,000 nga po. Ano po ang recommendation ng National Task Force? This is for Secretary Galvez and also for DOH on the post-July 15 quarantine classifications. These numbers are reported by Department of Health. Do they inspire further relaxation, or are we now considering imposing stricter measures, like for example, extension of ECQ or reversal to MECQ for GCQ areas? And also for Secretary Roque, when can we expect President Duterte to announce the new quarantine classifications? Thank you. Yes, Secretary Galvez. Nagkaroon po ng tulong ang ating IATF ng 2 sunod na araw, noong Thursday at Friday. At napagkasunduan po doon na may mga area po na mag-escalate, considering that nakita po natin na tumataas po ang ating mga severe at saka critical cases. At the same time, yung new cases tumataas rin po. So, sa ngayon po, nakikita po natin, miniting din po namin ng 2 beses ang ating mga Manila mayors, and they are recommending na talagang ma-maintain rin ang ano nila, dahil kasi nakita natin na yung mga hospital nga po sa Manila ay medyo napupuno po yung iba. So, hindi po namin po ibibigay po ngayon na, dahil kasi si Presidente po ang mag-a-announce. Pero ang ano po namin, mayroon po mag-escalate, at ang mga area po nito ay yung mga nakita natin na nagkakaroon ng new cases at saka mga spikes. Yes, Secretary Yusek Bong. Thank you, Secretary Galvez. Sa DOH naman, itong pag-form ng One Hospital Command, ito ay parang preparedness of all DOH hospitals, mga retained at saka yung both private. Nakita naman natin na tumataas ang incidence ng positive cases natin, and
ang alam naman natin na pag tumataas yan, may correlation yan sa number of mga severe and critical patients na papasok sa hospital. Ito yung task namin na makasiguro that we have to make sure na lahat ng mga intensive care units at saka yung mga critical patients ay mabigyan ng full access to other hospitals. Ito yung sinasabi namin na we have to prepare the hospitals na in terms of the number of patients coming in with COVID. Itong preparedness na ito yung isang pamamaraan na we can do something about the patients, mostly, lalo na yung mga severe and critical na mabigyan ng better clinical management. Posible pong Miyerkules maanunsyo ang classification dahil meron pa pong last meeting ang IATF bukas po, araw ng Tuesday, no? Para sa final recommendation sa Presidente. Lilinawin ko lang po na bagamat wala pong desisyon at Presidente mag-i-issue, datos po ang tinitignan natin kung tayo po ay magluluwag. At siguro po at this point, the data does not indicate na po pwedeng magluwag po at least sa Metro Manila. Para lang po to manage expectations, no? Next question, please. Apo. Tatlong question na yun, follow up lang po kay Secretary Galvez. He mentioned kanina na meron po mga ibang lugar na mag-escalate yung quarantine protocols ay patutupad. How many places po ito, Secretary Galvez? May mga cities po na talagang tumaas yung ano po natin. Hindi ko po lang po masabi dahil kasi we don't want to preempt yung announcement po ng ating mahal na Presidente. At saka meron pa po tayo tinatawag na meeting bukas para po magkaroon ng tinatawag na evaluation sa mga appeal ng mga different LGUs. Yes, thank you, Joyce. Sir, last na lang po, pahabol lang po na question. I know nagbigay na po kayo ng opening statement about the franchise ng ABS-CBN, but I'd just like to ask your comment on this. Si Vice President LENI Robredo, she likened the denial of ABS-CBN franchise to the closure of a network in the hands of a dictator during the martial law. And I will quote her, "Akala ko noong tayo ay lumalaban sa diktator ay natuto na tayo ng mga leksyon, pero nauulit ang kasaysayan. Yung aral mauulit din." Secretary, is the denial of ABS-CBN franchise a dictator move? With all due respect, we disagree, but we do so vehemently. Alam po natin ang nangyari doon sa panahon ng martial law, may prangkisa po, pinasara. Pero nangyari po ngayon, napasong prangkisa, hindi po na-renew. Alam ko po na sinasabi nila na ang issue dito ay karapatan ng malayang pamamahayag. Pero kapag ang pamamahayag po ay nakadepende sa prangkisa, kinakailangan masunod din ang probisyon ng konstitusyon na dapat merong prangkisa na nanggaling sa mababang kapulungan. We beg to differ with due respect to the Vice President. Yusek Roque, please. Thank you, Secretary. Secretary Roque from Francis Wakefield of Daily Tribune. Reaction niya lang, kung nakausap niya na daw po si Presidente regarding ABS-CBN. Well, yun nga po, nag-opening statement na ako sa ABS-CBN. Ang posisyon po ng Presidente, hinayaan po niya sa Kongreso, nagdesisyon na. Respetuhin po natin ang desisyon ng Kongreso. Nasaan daw po si Presidente? Nasa Maynila po ba siya? Hindi ko po nakuha ang question. Kung nasa Maynila daw po si President Duterte. Parating po mamaya ang Presidente galing sa Mindanao. Sa last meeting daw po ng IATF, do they think ready na po ba ang Metro Manila mag-MGCQ? That was not part of any recommendation made. That's all I can say until i-announce po ng Presidente. Yes, Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi sir, good afternoon. Sir, I'm sure that the President is aware of the decision of Congress. So ano po yung reaction ni Pangulong Duterte dun sa denial ng franchise po ng ABS-CBN? Rinirespeto po niya ang poder ng Kongreso dahil tanging mababang kapulungan lang po pwede magsimula ng proseso para maaprubahan ang bagong prangkisa ng ABS-CBN. Respeto po dahil sa separation of powers amongst co-equal branches of government. Sir, you said that President Duterte is for workers and the President has repeatedly claimed that he wants a comfortable life for all. So what can prod President Duterte to abandon his so-called neutrality and support the plight of thousands of workers of the network who are facing uncertainties because of this decision?
Well, gaya ng sinabi ko po, no, decision po yan ng Kongreso. The most that the President can do is to remain neutral. Walang pabor yung tututol, walang galit yung sa susuporta. Hinayaan po niya na bumoto ayon sa kanilang konsyensya, mga kongresista, at bumoto na po sila. Okay, sir. Sir, don't you think yung SWS poll conducted by the same pollster that reported Duterte's high ratings, or President Duterte's high ratings, that found an overwhelming majority in favor of ABS-CBN franchise renewal actually contradict your claim that the decision to reject the franchise is the decision of the people? Hindi po, kasi sa ating saligang batas, ang meron tayo ay representative democracy. So nakasang-ayon po ang ating demokrasya sa mga halal na representante ng taong bayan. Ang husga po sa mga representante ay pagdating po ng eleksyon. So tama pa rin po yung aking sinabi dahil saan po sa ating saligang batas yan. Alright, sir, last na lang, sir. A request lang. Can I ask you to talk to the thousands of ABS-CBN workers who are now facing the very real possibility of losing their jobs in the middle of the pandemic because of the denial of the network's franchise? And can I also ask you to give a message to the millions of Kapamilya viewers who look to ABS-CBN for entertainment, information, and public service in the middle of this pandemic? Well, masakit din po sa akin ang nangyari sa ABS-CBN. Hindi naman po sikreto na kapamilya rin ako. Nakilala po ako dahil sa ABS-CBN, panahon pa ni Jing Magsaysay ng ANC. So malaki po ang utang na loob ko sa ABS-CBN. At nung ako po ay naging tagapagsalita, malaki rin po naging utang na loob ko dahil number 1 naman po talaga sa reach ang ABS-CBN. Nalulungkot po ako na dumating sa punto na hindi po na-renew ang prangkisa. Pero sa tingin ko naman po, nagkaroon naman po ng sapat na panahon para paghandaan itong takdang panahon na napaso na nga po ang prangkisa. Huwag po kayo mag-alala, kasama po ng lahat ng mga Pilipino na alam nating humaharap sa pagsubok, nandyan po ang ating Presidente, gagasusin po niya ang huling sentimo ng ating kabanang bayan para sa inyong kapakanan. Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.